Hello guys! Hello guys! Hello guys! Hello guys! Hello guys! Nandito na naman tayo ngayon sa Tricycle. Mangyayari ngayon, gagawa kayo ng video para ituro sa inyo ang kaunting kaalaman. Hello guys! So, ayun po, may isang followers po kami na nag-comment po. Paano daw po yung 5 switch and tapos control niya po isang bulb lang. So, 5 station po siya. Ayan, bali 5 station po siya or 5 switch. At control niya po ay isang bulb lang or isang ilaw lang. So, ayun, shoutout po si sir. Nag-comment po. I-flash na lang po namin. Ayan. So, bali ito po, ginawa po namin. And ayun, nakasaksak na po siya. So, subukan po natin. Nakita niyo po 5 switch na magkakantong. Tapos connected lang po siya sa isang bulb lang. Subukan natin yung unang switch. Ayan. Pwede siya mapatay dito. Ayan. Bukan natin isa-isa. Ayan. Ayan. Ilawin natin dyan. Tayo natin dito. Ayan. Ayan. So guys, ito po, paano namin siya nagawa. So, ayun, gagawa po kami ng diagram to. At ilalagay na sa comment section. So, abangan nyo po. So, bali yung ginamit po natin switch dito ay para malaman yung replace. 2 3-way switch, tsaka 3 4-way switch. Ayan. Bali yung magkabilang dulo, 3-way switch. At yung sa gitna niya, ito yung mga 4-way switch. Ayan. Bali gagawa kami ng diagram nito. So, bali napaisip ako, saan niya po ba ito ilalagay? 5 station, tapos control niya ng isang bulb. So, ayan. Yung idea ko kung saan niya po ilalagay or para kung saan siya pwedeng ilagay siguro sa mga port po, malalaking port na hindi mo na kailangan pumunta sa ibang sulok, sa isang sulok lang para iwan yung ilaw. Kundi bawat sulok, so meron po siyang switch para mapailaw yung isang ilaw sa siguro yung sa pinakagitna or yung switch talaga sa pinaka-ilaw doon sa port para hindi rin po mahasel sa sa paggala-gala doon sa malaki yung port, siyempre nakapagod po yun. So ito na lang po yung gagawin niyang wiring para kahit saan siya pumunta may switch po doon para patayin or yun yung ilaw. So then guys, dagdag ko na rin po na ito po yung 5 switch, pwede rin po natin siya lagyan ng master switch kung saan pag in-off po natin yung switch na yun, hindi nyo na po siya magagamit. Kumbaga, pwede rin po siya paglaruan, so on off kasi ayun nga po. So pero pagka meron siyang master switch and pag in-off nyo po siya doon, so bali kahit on nyo po to, so bali hindi po siya gagana kasi na-off po siya sa master switch. So bali yung master switch na ilalagay po natin kahit yung single switch lang po. Ayan. Bali, ito po, single switch lang po siya. So subukan po natin. Ayan guys, bali nilagay natin siya ng master switch at ito po yung pinaka-master switch po niya. So, ayan, off. So, bali, kapag ka-inot po natin to, tsaka lang po siya gagana lahat. Ayan. Bali, pag naka-off po yan, ayan, wala po yan. Ayan, isa-isayin po natin, wala po. Pag inot po natin, ayan, doon na siya gagana itong mga switches. Yung 5 switch, yung 2 3-way tsaka 3 4-way switch. Ayan, bali ito yung pinaka-master switch. Siguro ito yung pinaka sa loob ng ayan, kung meron po doon na bahay or may tao po na pantay. So, dito na lang siya pipindot sa pinaka-master switch kung gusto niya i-off yung ilaw sa labas. Ayan. So, bali ito, so gagawin na namin diagram para dito, master switch. Actually, madali lang naman siya guys. So, tinanggal ko lang din kanina yung sa linya niya, pala sa 3-way dito sa line. Ilagay sa terminal block kasi naka-flatboard siya, so hindi siya makapasok dito. So, kahit i-direct po yan dito, so okay lang po. Ayan. Bali, ayan, natanggal siya. So, dito, lalagyan na po natin yung single switch dyan. Ayan. Tapos yung sa 3-way switch dito. Ayan. So yun na naman siya guys. Pero gagawin na lang kami diagram para talagang masunod siya ng tama. So yun na naman po. Thank you for watching. Bago pa lang po sa channel namin, don't forget to subscribe and hit the notification bell para updated kayo sa mga susunod na videos. So
So sana po may natutunan po kayo sa video na to and ingat po kayo palagi.